Sarap ng kain. Finally, nakabili na tayo ng ginamos mga loves. Lutuin lang natin ito, pero bago ko siya naluto, of course, magpunta muna tayo sa tindahan para bilhin itong ating ginamos. Ang layo na biyahe ni Inday Mary para bilhin lang itong ginamos. Kailangan talaga natin magpunta sa Filipino store para makuha natin yung gusto natin. Ito na, si Radin Ginamos. Of course, sabayan, andito na naman tayo sa Filipino store. Kuha na din tayo ng soy, no? At ito yung ating kaparis kasi wala tayong saging na galing talaga sa puno. So, bibili tayo ng frozen kasi ito lang talaga yung meron tayo dito na saba. Wala akong mapikitang hindi luto at sana masarap itong ating nakuha. At bayad-bayad pag may tayo mga labs. So, kailangan lang natin magbayad kasi mister ko po naghintay sa labas kasi po meron pa po kaming lakarin, no? So, kailangan nating magbilis. Usually, magtagal ako dito pero ako lang kasi pumunta dito. Wala kasama tayong mga kaibigan. So, yun, hintay-hintay lang si mister sa labas at yun, uwi na din kami pagkatapos ng lakad namin. So, gamitan lang natin siya ng kamatis mga labs at of course kukunin ko ng mga nasa loob ng kamatis, no? Kasi ayaw ko yung matubig na ating mga nilulutong ginisang ginamos. So, magtubig kasi siya guys kapag hindi mo kunin yung nasa loob. Kailangan lang natin ng garlic, onion at yun lang, no? Wala nang masyadong sagol-sagol pa diha kasi ang ating ginamos meron na daw siyang sagol na kalamansi. So, yun, paits na hindi na tayo magpugtag kalamansi dyan. Hindi ko na din siya nilagyan ng sili, no? Mag-isa lang tayo dito. Very simple lang naman ito mga labs. Kailangan lang natin maglagay ng olive oil dyan. And of course, igisahin natin yung ating onion and then ating ukay-ukayin. At nagpaluto na din ako ng nagpabuel na din ako dito ng tubig. At yun, ilagay na natin yung garlic, kamatis at nag-add lang ako ng konting olive oil kasi parang nag-dry man ng love. So, steam lang natin yung ating saging, no? Kailangan natin siyang steam, huwag natin siyang pabukalan para hindi siya lata. Kasi kapag ihumul-humul natin siya sa tubig, mga loves, maglata-lata, pangit man kainin yung lata-lata, mga loves, no? Kailangan talaga siya yung hindi mabasa-basa. So, ito na, final na, no? Ilagay na natin yung ginamos for a long time. Magginamos-ginamos na tayo, no? Tuslo-tuslo ang ating saging, guys. Sana talaga sim lang itong lasa nung kabataan ko, mga loves, or nung dalaginding, or kung iwan ko kung anong taon ako noon sa Pilipinas. Pero talaga isa ito sa mga paborito sa probinsya at sa mga Pilipino dyan sa mga probinsya-probinsya. Tuslo-tuslo ng kamuti at saging, no? At ang una, no? Ayaw natin ng ginamos pero gusto natin yung una. Ano bang klase ito, guys? May mga taong talaga akong nakilala noon, guys, na ayaw nila yung ginamos, yung fermented fish na talaga. Ayaw nila yan. Gusto nila yung sabaw kasi ayaw nila kay para daw siya tuko ba. Marami po akong saging niluluto ko pag gutom na ako. At ito, nilagyan ko ng onion, garlic, at kamatis na hilaw. Guys, iwan ko. Basta ito yung pagkaluto ko. Tikman natin ang ating ginamos na galing sa hinog ang aking saging, guys. Ang sarap. After few years, kasi umuwi ako ng Pilipinas, hindi ako kumakain ng ginamos pagdating ko kasi pinupokus ko seafood. So, ngayon, tikman natin ulit kung the same lang ba yung lasa, no? Itong ating, ginamos is masabaw siya, no? Galing sa botelya. Sa same lasa lang, guys, yung mga naalala ko noon. Ako lang naman kumakain ito. Hindi naman si Tami nagkinamot na ko, eh. I remember daddy. Diba? Kanta. Guys, ginamos talaga siya, guys. No, hala, masarap siya, guys. Kunti lang yung kanin ko. Yummy. Ang saging, na-miss ko to. Tamis. Hinog, uy. Hinog ang saging. Hello? Ang sarap. Nangurog, uy. Nangurog gutom, guys. Ang sarap, guys. Han? You wanna try? No, thank you. You don't like it's so good, and this is the food when your wife is young, huh? In the province, huh? Huh? Okay, you have another pipe. Proud guys, another pipe. Huh? It's really good. Okay, I'll take your word for it. Fermented fish, love. With garlic, onion, and tomato. I live for it. Live for it. Guys, are you gonna give us a lot of followers if Tommy will eat this? No. He doesn't care. Hala. Ang sarap, guys. Pa ako sabi mo. You say so, I believe you. Hala, uy, ang sarap. If you think it's good, then I'll go with you. Han, I'm shaking, Han. You shaking all the time. I'm starving.
Hindi, I don't have rice, Shake and love. bake for chicken. Han, I don't have rice. Okay. Whose fault is that? Mm. Whose fault you not have rice? Ang sarap, uy. Yummy. Torch. Mm. Di ba yung magpirito kayo na ng ganamos, yun talaga siya. Murag lunangan. joke lang guys. Masarap siya guys. Ay, murag lunangan, oh. Hala, ang sarap ng aking saging guys. Matamis. Sarap. Alam nyo bakit hindi ako bumabili ng basta-basta na ginamos sa Pilipinas? Noon, bili ako ng bili noon kasi yun talaga yun. Masarap talaga, no? Tuslo, saging, ganun. Pero, sa dami kong nakikita kung paano ginawa, and also, noon wala talaga akong pakialam. Yung magpunta sa palengke na ang daming langaw, pinabayaan lang. Wala akong pakialam sa langaw noon. Pero yung nakita ko yung langaw na tumog pa sa mga pagkain, and din yung tinira nila is paglipad nila mayroong natira na mga itlog. And din yung itlog na yun is siya, ang itlog is ulod. More saging. So kaya yun, hindi na ako ang sarap ng basaba. So, sabi pa dito, puro ka naman grocery, wala ka ng kwento, kung hindi si Apam. Bakit yung iba daw, hindi sila ganyan, pero very sweet sila sa mga Apam nila? Sa'yo parang napipilitan si Apam. Iniisip niya na lang, siguro pag wala ka, wala na siyang kasambahay. Ito yung mga utak ng mga tao na talagang inggit na inggit sa buhay. Kasi palaging iniisip, yung mga Filipina na may Apam, kasi ito hindi lang ako, marami po kami sinasabihan na kasambahay. Ang may Apam na Pilipina is isang kasambahay. Dahil po, itong mga nagko-comment na ito is tihaya at kain lang. At ang mga panty hindi nga nalabhan. Dahil sa kakatihaya at hindi marunong maglinis. At pati mga brief ng kanilang mga asawa, hindi nalalabhan. Anong klaseng lula kayo? Tumanda na kayo't wala kayong nalalaman na paglalabat, paglilinis at pag-aaruga. Anyway, Lola, ang pag-grocery is buhay na yan namin dito. Ginawa ko siyang content. Is it wrong? No. Hindi naman ikaw yung nagbabayad sa grocery. Maging ka na lang, maging galit ka na, Lola. Kapag nag-grocery yung asawa ko at sinabihan si Lola Del Rosario, pwede bang ikaw na lang yung magbayad sa aming mga grocery? Pwede ba yun? O diba, yun na, magreklamo ka, Lola. Ang dami pong nagrereklamo na puro grocery daw, pasuya-suya daw, at paghambog mayabang daw ako. Mayabang daw ako. O diba? Kung iyong mga nagmumukbang dyan na puro seafood at ang lalaki, isang tao, dalawang tao lang kumakain ng lechon, mayayabang na pala yun. Hindi na pwedeng gawing content kasi talagang nahihiya na tayo kasi yung iba daw walang makain. Ganyan na talaga yung buhay ngayon, mga loves. Hindi na tayo magpakita, no? So kung mag-drive ka, wag kang mag-drive kasi isa kang mayabang na may sasakyan ka next time, mag-drive ka ng kariton na ang kalabaw or tao yung naguguyod-guyod sa'yo. Ganyan yung talagang gusto nilang makita sa buhay mo. Kapag makikita kang may ulam, may sasakyan at may bahay, ang sasabihin agad ay hindi yan sa'yo. Sa Afam yan, lalo na ito sa mga Filipino kasi, yung mga nag-video creator, and din yung mga asawa is mga Pinoy, wala silang malait-lait na ganyan, kahit sobrang yaman na at magaganda yung buhay nila. Alam nyo bakit? Dahil Pilipino po yung mga asawa nila, pero hindi po lahat may mga tao talagang mahilig manglait, ma-Afam man yan or mga Filipino. But anyway, kapag Afam ang asawa mo talaga guys, ang galing po, marami po silang sinasabi, mostly, isa na kaming katulong. And then kung ano yung content ko dito, Lola, wala ka naman doon. Akin naman ito. Kung mag-content ako, kasiyahan namin yan. At yes, si Mr. is mahilig sa grocery. And paminsan, sa mga grocery ni Mr., ang masasabi ng iba is kawawa ang iba dito sa Pilipinas. Walang kinakain. Kayo ang dami yung binibili at puno-puno at na-expire na. Mga guys, hindi naman kasalanan namin or kasalanan ng asawa ko na merong gutom sa Pilipinas. Magsigayod kayo para meron kayong makain. Magsigtrabaho kayo para meron makain. Kaya yung mga ibang tao talaga, mahilig silang mangsisi. Kung merong nahihirapang tao doon sa Pilipinas, sisihin nila yung mga taong nakikita nila sa online na maraming pagkain. Hindi po ito pagmamayabang sa tagal-tagal ko na dito nagbi-video, no, sa YouTube ha. Sa tagal-tagal ko na nagbi-video, mga loves, no? Ganito na talaga ako, guys. Ipakita ko talaga yung buhay ko dito at magtadbaliskad pa ako dito. Wala na kayong magawa, no, Lola?
Lola Tamayo del Rosario, ano ba, apelido mo ito lahat, wala kang kapangalan, no? Wala kang pangalan, no? Kung sabihin mo man, na sweet yung iba dyan, alam mo ba, na lahat ng mga nakikita kong video creator, sweet talaga, or hindi nag-aaway, or walang pinapakitang struggle sa buhay, or yung away-away. Ako guys, merong mga video creator din dyan na talagang pinapakita yung yung nag-aaway sila. Yun, ako talaga, tumanda na ako dito sa YouTube or sa Facebook. Sa YouTube mostly, pinakita ko yung mga kapangit-pangitan ng buhay namin ng asawa ko. Kung gusto nyo malaman yung mga kapangit-pangitan yun, ng mga sabihanan ko pa, sa mga kapatid ni Mister, kung gusto nyo makikita guys, yung mga talagang hindi nyo po, Jesus, kung noon pa, kung pinapakita, nandun sa YouTube lahat. Yung mga nangyayari sa YouTube noon, yung buhay pa yung biyanan ko, yung kasama ko pa yung kapatid ni Mister sa isang bahay. Guys, kung doon pa kayo sa YouTube, kung matagal na kayo dito sa akin, talagang makikita po ninyo yung mga totoong kulay ko doon. Kasi doon talaga, transparent po ako makikita po, no? Yung buhay ko, yung masaya kami ni Tami, mga regalo, mga away, mga tampuhan sa aking biyanan. Guys, ang dami pong mga nangyayari talaga na hindi nyo dito nalalaman sa YouTube. Kahit kung sa Facebook. Kahit kung sa Facebook ko pa yun na open up, ang basher guys, magparte sa comment section kung dito ko in-upload lahat yung mga video na yun tungkol sa biyanan ko sa kapatid ni Mister, sa totoong buhay ko dito, sa mga hinanakit ko sa buhay. Kung dito ko in-upload, ay nako talagang magwawala po kayo dito, and also maraming magsasabing ang pangit ng ugali ko. Well, may mga istorya po guys kasi ng buhay ko na hindi nyo nakikita. Nandun niya sa YouTube na kay Gusto niyo tingnan? Marami doon.